Kita mata babae na niyaram nito. Ada pagpabuyak kanya. Ay, nagdala kita ay kulit. Parang tatlong kamay. Nagbayag kami nga eh. May masate. Paniris na lang. Ang tapay na sinabag na sa kalimutan. Saan? Kita ba na kita? Yari. Kita mata babae na niyaram nito. Kita mata. Parang may naamoy ako hindi maganda. Ada pagpabuyak kanya. Ada pagpabuyak kanya. Gago! Ada pagpabuyak kanya. Ay, nagdala kita ay kulit. Ano ba kita mo yan? Nagdala kita ay kayo na na. Nakapapait naman ka dahil pagpabuyak kanya. Nakataklat pabuyak kanya. Nagdala kita kilo. Ayan na. Kita mo niya dada. Balasan niya. Awan, ayan na na. Ayan na. Dalang tii ko kanya. Ayan na. Ngiyakit din yun. Magbit-lakit din dalang masasari. tii ko kanyang bait. Tapos naga na ko. Dala kinita ko rin din mo. Nabit lang mata yung pagpabuyak kanya. Dala kinita ko din mo. Kasi kataday pagpabuyak na. Bibuyaan mo. Pagpabuyak na. Sinaan. Dala kinita ko din mo. Magbog na nga agad. Damagbog na nga success. Ito. Gago!